malaki, malaki. I'm walking alone, the streets are empty. Alright, good morning mga kakuya. Tayo po ay maghuhuli ulit ng salasa dahil hindi pa tayo makalaot. Nalasa ulit tayo mga kakuya. Ang gamit natin ay Rentex ulit. Walang hook. Ayan, tela lang, tela. Okay, alright. Isa. Dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, sampo, labinsa. Alright! Itong isa, bali dalawa. Okay. It's on. Hi. Yan mga kuya, unang huli ko. Ay, naku, itong problema. Mahirap tanggalin. Kailangan patulin ah. Okay, try natin itong kulay violet. Wala pong hook ito mga kuya. Yan. Parang hindi parang hindi gusto. Masyado yatang mahaba. Sibad ulit. Okay, alright. Aray ko. Nadali ako. Oh no! Nadali yung daliri ko. Matalas yung kanya. Tuka. Ang ipin niya matalas. Nako. Nadali. Hirap tanggalin. Okay, ito mga kuya. Pangalawa na. So. Nadali. Oh. Got. Dugo, dugo. Hey.
malaki. Okay. Medyo malaki mga kakuya. Wrap. Na. Pwede. Okay. Try. Okay, laki. Hirap tanggalin. Ayaw na. Okay. All right. Yes. All right. Ariya ulit. His own. Wow. Sarap nila. Okay. Uy. Yan, kuya. Ay, sus. Ito, mahirap dito. Kailangan lagutin na natin. Okay. Fish on, dalawa mga kakuya. Yung pag isa, huli pa isa.
Unahin muna natin tong isa. Okay. Okay. Aray ko nangangagat. Kulit. Okay. So area ulit natin. May huli din yung isa, yung kabila mga kakuya. Ayan o. Iyata muna. So dala-dalawa yung ating sibad. Ito namang isa, huli din. Parang nawala. Parang nawala siya. Wala na, nakalabot. Nakawala mga kuya. Nakaalpas. Oh good. Alright. Oh, nakaalpas ka. Sayang. Sayang, nakaalpas yung isa. Okay lang. Dalawa. Gulo na.